Good day to everyone. My name is Zahmia Diabu, and at the present time, I will be discussing to all of you about IMOGENE King and her theory of goal attainment. So now, before you going to talk about her biography, I would like to share something about her. IMOGENE King was born on January 13, 1923 sa West Point, Iowa at bunso sa tatlong magkakapatid. And during her early high school years, she decided to pursue a career in teaching. But her uncle, ang tito niya na doktor, offered to pay her tuition to nursing school. Pero eventually, tinanggap niya ang offer ng kanyang tito kasi that time, mas concern niya na makaalis doon sa kanilang small town. Kasi pakiramdam niyang nalilimit siya, like feeling niya there's so much that I can offer pero hindi ko nagagawa because I'm in the small town. Ganon. So tinanggap niya ang offer ng kanyang tito kasi gusto niya makaalis sa kanilang small town and she enrolled in nursing school. In short, naging nurse siya. And si IMOGENE King excelled in her nursing studies even though it was not her first choice to consider. And nagsimula naman makakuha ng kanyang diploma sa nursing noong 1945 nang nagtapos siya sa St. John Hospital sa School of Nursing sa St. Louis, Missouri. And nagtapos naman siya ng Bachelor of Science in Nursing sa St. Louis University noong 1948. Then while still working in the various staff nurse roles, IMOGENE King in 1957 completed she received her Master of Science in Nursing from St. Louis University. And nakakuha naman ng kanyang doctorate edukasyon mula sa Columbia University Teacher College sa New York City and received her in 1961. And she died on December 24, 2007, 2 days after suffering from a stroke. Yes, ang naging sakit ni IMOGENE King ay stroke. So lastly, what we're going to talk about the achievement of IMOGENE King. So first on the list, she is the founder of King International Nursing Group in the year 1998. And she also received NJCM's Code Award ANA Convention in 1996. And she was also inducted in the American Nursing Association Hall of Fame and the Florida Nursing Association Hall of Fame. In 2005, she was given a title of Living Legend by the American Academy of Nursing. Then, sa kabila ng maraming parangal at sa pagkilala sa kay IMOGENE King, ay ang itinuturing na niya ang pagtuturo sa mga mag-aaral ay ang pinakamagandang tagumpay niya. Dahil natutuwa daw siyang pagmasdan ang mga mag-aaral na maging eksperto sa piniling propesyon. And sabi naman ni IMOGENE King, some people consider their success after being hired in a great and well-known institution, but when someone decides to pursue a career in nursing, one should set his or her mind that he or she should be an instrument in helping patient get healthy. Yes, kasi usually tayong mga tao, that's how you measure success, di ba? Pag marami ka ng pera, kesyo maganda yung kumpanyang napuntahan mo, maganda yung sweldo, at marami ka nang nakukuhang benefits doon, then yumaman ka na, di ba? Most people equate success doon sa konsepto na yon, di ba? Pag mayaman ka na, successful ka na. Pero sabi ni IMOGENE King, if you decide to pursue a career in nursing, you should set your mind that be an instrument in helping patient get healthy. Well, for us nurses or future nurse, success is about helping patient or government being an instrument for the patient to be healthy. Diba? That's successful for us. Di ba ang ganda? We hope na lahat ng nurse, ganyan yung perspective or mindset sa sinabi ni IMOGENE King na it's not about salary and all, it's not about being prestigious in institution, but it's about helping your patient or people. That's being successful according to her. So si IMOGENE King ay isang kilalang nursing theorist na gumawa ng isang conceptual system theory na tinawag niyang framework para daw makatulong or helps to nurses understand the relationship between individuals, their environment, and health. Like ang King Conceptual System ay isang mahalagang tool para sa mga nurse na mas lalo nilang maintindihan or maunawaan ang pakikipag-ugnayan sa mga tao or sa kanilang kapaligiran.
Ang theory na ito ay nagbibigay ng isang framework tungkol sa kapaligiran, pangangalaga at pagkikipag o communicate sa pagitan ng nurse at ni patient. So the first is goal health. King's theory emphasized the importance of goal attainment in nursing practices na kung saan ang mga nurse works with the patient para ma-identify or ma-achieve nila ang kanilang health goals, which may include restoring, maintaining, and promoting health. Like, as a nurse, kailangan natin mapanatili ang kanilang kalusugan dahil ang health ay tinuturing isang dynamic na karanasan sa buhay ng tao to adapting external or internal stressor. At hindi lamang ito about sa health, but it is also optimal state of functioning aspect of all life. And the second is structures. So, ang structures ng King conceptual system ay binubuo ng three interactive system, which are personal, interpersonal, and social system. At bawat parte ng mga ito ay may kanya-kanyang mga concept at principle na tumutulong sa pag-unawa at sa pag-intindi kung paano makipag-communicate, makipag-ugnayan sa mga tao. And the number 3 is function. So, ang function ng King conceptual system ay King's theory suggests that nurses play a crucial role in helping individuals, families, and sa communities para mas madaling ma-achieve nila ang kanilang health goals. So, ang theory na ito ay tumutulong sa mga nurse na mas lalo nilang maintindihan or maunawaan kung ano ang pangangailangan ng bawat isa or ang inaalagaan nilang pasyente. And as well as, nakikipag-collaborate sila to establish goals and develop a plan of care. And number 4 is resources. So, ang resources ay mahalaga para sa paggamit ng health goals, na kung saan napapaloob na dito ang physical resources. Napapaloob dito ang ating food at tirahan. And as well as, on the other hand, external resources na these include support from the family, friends, healthcare professional, and as well as the communities. And the last is decision making. So, ang decision making naman po ay isang mahalagang bahagi ng nursing practice na dahil ang mga nurse ay kailangan nilang gumawa ng kanilang desisyon tungkol sa pag-aalaga nila sa kanilang pasyente. This includes setting goals, exploring means to achieve them, and agreeing on the play of action. So, ang personal na theories ni IMOGENE King ay tungkol sa buhay ng mga tao, tungkol sa kapaligiran, at tungkol sa kalusugan ng mga pasyente at kung paano sila makipag-interact sa nurse at ng patient. Okay, the number 1 is human beings are open system. So, ano nga bang open system? So, para mas lalong nyo maintindihan ang tinatawag na open system is ipapaliwanag or pag-uusapan muna natin ang tungkol sa 3 interactive system para mas malinaw sa inyo ang tinatawag na open system. So, mula sa goal attainment ay nagkaroon ng sub-theory na tinawag itong interactive system framework. Dahil sa pag-attend daw ng goals, ang hinahalit na dito ay to how we are affected by our relationship or interaction po. So, kagaya ng sabi ko kanina, meron tayong 3 interacting system, which are personal, interpersonal, and social system. So, sa pag-attend daw ng goal, ay kailangan natin i-consider ang relationship natin, pero hindi lang ito sa pagitan ng nurse at ng patient. Kasi, meron tayong 3 composition ng 3 interaction system. So, ang mahalaga sa sinabi ni IMOGENE King ay ang 3 system na to is an open system. Ito yung tinatawag nating open system. Like, ang ibig sabihin ng open system, let's say, personal system is influenced, affected by interpersonal system. And interpersonal system affected by social system. And the same way also, personal system affected sa social system. So, ipapakita ko sa inyo ang model para mas lalo niyo maintindihan ang tinatawag na open system. So, this is the look and open system to all of you guys with the dotted line. Yes? So, dahil dotted ang line yan, ibig sabihin, pwede ba tayo tumawid-tawid from one system to another system?
Let's say, from personal system, tatawid siya ng interpersonal. And ang from personal system, tatawid naman siya sa social system. Yon. So, nakita niyo yung sa social system, di ba? So, sa unang box ay ang social system. At sa pangalawa ay interpersonal system. At ang panghuli ay personal system. So, mapapansin niyo yung arrow. So, lahat ng yan, itong tatlong to is, mapapansin niyo na related silang lahat sa bawat isa. That's what we mean by open system. Do you follow po? Like, okay now, ang ibig sabihin ng open system ay itong tatlong to ay related itong lahat sa bawat isa. Related silang tatlo sa bawat isa. So, yun ang tinatawag natin open system. So, para mas lalo niyo maintindihan ang tinatawag na open system, ay ipapaliwanag ko sa inyo ang 3 interactive system. Number 1 is personal system. So, ano ba yung ibig sabihin ng personal system? So, pag sinabi natin personal system, is this your relationship with yourself, with your environment, and these are personal factors that would affect our relationship with people, with environment, or society. So, ano nga ba ang mga nakaka-apekto sa personal system? Concept that contribute to understand personal system. So, pag sinabi natin personal system, as lahat ng yon may kinalaman sa sarili mo. So, by the way guys, mahirap ang goal attainment pag hindi malinaw or hindi masyado malinaw sa inyo ang 3 interactive system. So, ipapaliwanag mo na ang 3 interactive system bago ang goal attainment. So, sa number 1 is perception. Your perception. So, sa perception, how we are process the information. Like, posible ba na if you're trying a data, pwede ba ibang perception mo doon? Pwede ba iba tayo ng perception? Yes, of course. Like, because, halimbawa, for instance, I'm trying to be a friendly sa inyo guys. So, sa iba ay nakikita ko as a friend. Pero ang iba, being friendly, na-misinterpret ako. Dahil iba ang perception niya. Akala niya, may special treatment ako sa kanya kasi I'm being nice to him or her. Ganon. Like, maaring nagkaroon ng nagkakaroon ng pagkakaiba sa perception. Same with the patient, 'di ba? Sabi natin, you are trying to be a friendly with the patient. Pero sa ibang patient as akala niya or pakiramdam niya is special kasi binibigyan mo siya ng attention or inaalagaan mo siya. Pero without knowing, ginagawa mo din yun sa ibang pasyente. Kasi, di ba, as a nurse, kailangan equal ang care natin sa ating mga pasyente. Pero doon sa ibang pasyente is ibang perception niya dahil sa ipinapakita mo. So, yun ay maaari maging factors yun sa inyong relationship. And the number 2 is self. So, alam naman natin lahat na ang self is all about ourselves, your existing, yan. So, madali lang naman to. And the number 3 is growth and development. So, halimbawa, let's say sa edad. In goal attainment, kanino tayo mahirapan mag-achieve ng goal? Sa mga bata ba or sa may edad? Like, saan mas mahirap mag-attend ng goal, guys? Anong mas mahirap maging pasyente? Yung mga bata ba or yung mga may edad na? So, let's say sa teenager. Kasi kadalasan naman, minsan matitigas ang ulo ng mga teenager ngayon. Tayo, ganun. So, ano ang goal natin sa mga teenager? Kasi, sa ibang bansa, iba ang teenager nila dito sa atin. Pero actually, parang nagkakahawig na din naman kasi liberated ang mga teenager ngayon. Kasi yung parang, kung titignan ko siya, like 15 years old lang yan, 15 years old lang, tapos ganyan ka mature tignan, ganyan yung katawan, tapos ako, 18 years old, tapos ganito lang, ganyan. Gets niyo ko? Parang ganun yan. Nagkakaiba ng growth and development. So, in helping our patient attainment, maging factor yun. Like yung level ng kanilang growth and development. Kasi sa atin, ang kadalasan na mga issues ng teenager is about pimples, ganon, mga ganyan lang. Pero sa ibang bansa, sexually transmitted infection. Pero unfortunately, meron na din naman ganyan dito sa atin. Yan. So, the number 4 is body image. So, ano nga ba ang body image?
pwede bang maging problema ito ng pasyente? Yes. Ang body image is your perception of your own body. Okay, sino dito madalas na may body image? So, ayun, simple lang. Halimbawa, ako. So, may pimples ako. Then, naapektuhan ng body image ko kasi feeling ko ang pangit ko. Like, kesyo nakakahiya lumabas, gano'n. Then, so, another example is yung pag tumaba ka. Then, naapektuhan bang body image mo? Yes, kasi bumababa ang tingin niya sa sarili niya. Mga ganon, yun, ganon lang. Then, pero maraming mga pasyente na would be affected dahil dun sa aspeto na yon. So, this could be a problem with interaction dahil mababa ang self-esteem ng mga pasyente dahil nga affective ang kanilang body image. So, that's another factors. Yan. And the number 5 is time. So, the time is, we all know na ang time is mahalaga sa relationship natin with the patient. Yes. And the last is coping. So, sa coping, 'di ba? So, sa coping, guys, 'di ba iba tayo ng pagko-cope? Iba-iba tayo ng paraan sa pagko-cope. Lahat tayo may kanya-kanyang stressor sa buhay. Maaring siya ay dahil sa pamilya, maaring siya naman ay dahil sa jowa, maaring siya naman dahil sa school, ganun. So, dahil iba-iba tayo ng stressor, ay iba-iba rin tayo ng paraan kung paano natin i-handle ang ating mga problema. Maaring siya ay dahil sa kakain lang or manuunod lang movies, okay na sila. So, ganon. So, this is the personal system. It's about the person, how to cope, how do they spend time, their perception about their own body, like, kasi nga, body image, and their growth and development, and so on. So, naintindihan yung personal system. Ang personal system is, lahat ng yun may kinalaman sa sarili ninyo. And the number 2 is interpersonal system. So, ang interpersonal system, ito, involved na dito ang ibang tao. Interpersonal, at least dalawa. Dito na pumapasok ang relationship natin with the patient. Kasi, siyempre, sa personal system, si patient lang. Classification for individuals. So, sa interpersonal system, dito na pumapasok ang role ng mga nurse kasi, sabi dito, 2 or more. Dito na pumapasok ang relationship natin with the patient. Dito na pumapasok ang nursing process, ang nursing role sa interpersonal system between the nurse and patient. So, concept to understand interpersonal system. So, pag sinabi nating interpersonal system, dito na pumapasok ang nursing role. So, the number 1 is communication. So, paano kayo nakikipag-communicate ng nurse at ng patient? Maayos ba? Accurate ba ang mga information? Ganon. Then, the number 2 is interaction. Do you interact with each other po? Kasi siyempre, wala namang nurse-patient na walang interaction eh. Like, imposibleng maging nurse ka kung walang interaction. Yun. And the number 3 is role. Makaka-apekto ba ang role, guys, sa inyong relationship or sa pag-attend ng goal? Sa inyong relationship with the patient? Yeah, like, for instance, as a nurse. For instance, kesyo ang goal nyo is about paano bumaba ang, paano maging normal ang blood sugar ng isang pasyente. So, as a nurse, ang goal na binibigay mo sa pasyente ay nagre-recommend ka ng mga tamang diet or tamang meal plan, mga ganon. And the last is stress. So, sa stress could be affect your relationship and how you attend goals with the patient, with the nurse. Minsan nga, sa sobrang stress mo, pati sa nurse nagagalit ka na. 'Di ba? So, yung relationship and your goal attainment ay naaapektuhan dahil sa stress mo. And the number 3 is social system. So, ang social system, there are large of groups with common interests or goals. Example, sa hospital. Yung hospital mismo could be a factor in helping the patient, di ba? Education institution, even religious organization, guys, could be affected how we are related with the patient and their family. So, this is the social system. And pag binalikan natin yung model, yung tinatawag natin kaninang open system, like the individuals, yung personal system is affected by social system. I mean, how your attend goal could be affected by health
healthcare, sitting even school. Ganon. Then, or even the families of your patient could be affect how you attend goal. So, ganun din ang mga nurse sa interpersonal system. Kaya, mapapansin nyo dun sa model is, yung arrow niya, papunta din kay patient, and yung social naman ay papunta din sa kay patient. Yun, lahat ng social and interpersonal system is papunta din sa pasyente. So, it's an open system, guys. The affected each other. Yun ang ibig sabihin ng open system, di ba? Affected by each other. Related ang tatlong yon sa bawat isa. So, the concept to understand social system. The number one is organization. So, the organization is a system where continuous activities are conducted to achieve goals. Madali lang naman kung paano kayo makipag-organize, ganun. Then, the number two is power. And sa power, the power is that will tell us kung paano tayo magkikare sa pasyente natin. Halimbawa, yung sinasabi ko kanina na sa hospital yung mga policies. So, ini-expose yun ng mga chief nurse, ganyan sila magpapatupad dahil kailangan mo doon sumunod. So, the number one is organizations. Organization, a system whose contains activities are conducted to achieve goals. So, sa organization, madali lang naman to. Like, kailangan mo lang kailangan mo magkipag-organize, mga ganun. Then, sa number two is power. And sa power, the power is that will tell us kung paano tayo magkikare sa pasyente natin. Halimbawa, yung sinasabi ko kanina sa hospital, yung mga policies. So, ine-expose yun ng mga chief nurse dahil ganyan sila magpapatupad. At kailangan sumunod tayo doon. The number 3 is status. So, ang status is, ano ba yung role mo doon sa sitting na yon? Ikaw ba staff nurse? Ganon. Then, susunod ka talaga kasi yun ang status mo or position mo doon. And the number 4 or ang last is decision making. So, pag sinabi natin decision making, gaya ng sabi ko kanina, ang decision making is, ang mga nurse is, kailangan nilang gumawa ng kanilang desisyon kung patungkol sa kung paano nila alagaan ang kanilang pasyente. And the major days of King's conceptual system ay, ang highlight natin dito, or ang highlight dito ay ang transaction. So, pag sinabing transaction, ang transaction is a process of interaction na working together kung saan ang transaction, ang goals directed in human beings with could attain. Like, ano ganit tawag natin dito? Yung positive outcome sa inyong relationship with the patient. Yun ang tinatawag nating interactions na nagkakaugnay, working together. So, para ma-achieve ang goal, kailangan meron kayong magandang relationship with the patient. Yeah. Ano dinefine ni IMOGENE King ang nursing? So, ito ang sabi niya. Nursing is a process of action, reaction, and interaction by which nurse and client share information about their perception in a nursing situation, and a process of human interaction between nurse and client whereby each perceive the other and the situation. And through communication, they set goals, explore means, and agree on means to achieve them. Okay, according to her, bakit daw mahalaga na malaman or makita natin? Dahil merong aspect ng teaching dito sa kanyang theory. Dinefine niya ang nursing. May aspect about teaching, sabi niya. Sa unang aspeto, guys, is about sharing information between the nurse and patient. Like, you will be able to help the patient kung hindi nagbibigay ng information. It's a possible, di ba? It's a possible to help the patient without information. Even the doctors cannot help patient without right assessment. Ultimately, sabi niya, ang nursing is about sharing information about the particular situation between the nurse and the patient. And nursing is also process of human interaction. So, di ba, ang theory ni IMOGENE King ay goal attainment. So, kapag nagsiset daw tayo ng goal, it is important to share information, communication between the nurse and patient. Dahil sabi ni IMOGENE King, mahalagang mag-usap kayo ng pasyente about the goals, kung ano ang gusto nyong gawin, kung ano ang gusto nyong ma-achieve, at kung paano nyo ma-achieve ang goal na yon. So, para ma-achieve ang goal, ay kailangan meron kayong magandang relationship with the patient. And the next is the theory of goal attainment.
So ngayon, pag-uusapan na natin ang theory ni Imogen King, the theory of goal attainment. King theory of goal attainment. Ano nga ba ang goal attainment? So from the word goal attainment sa theory ni Imogen King ay kailangan na may ma-achieve ka na goal pero with the process of interaction between nurse and patient para ma-set nila ang goals and take actions. And the theory of goal attainment was first introduced by Imogen King in the early 1960s. And the theory describes a dynamic interpersonal relationship in which a person grows and develops to attain certain life goals. So the focus is obviously the attainment of certain life goals. Depende, syempre. Health-related goals. So paano natin ma-attain ang goals na yon? And the nurses and patient should go hand in hand. You have to work together. It's in terms of communication, gaya ng sabi ko kanina. So dapat set goals together and take action to achieve goals. And this is also the basic assumption of nursing process. Isa ito sa mga original nursing process. Like, do you remember the nursing process? Yung tinuro ni Sir sa atin dati, yung advay, di ba? So, we start to assessment, and it is also about getting information, communicating with the patient, and it is the assessment. Okay, sa setting goals, di ba? It's that planning. Yun, ganun. Then, factors which affects the attainment of goal are roles, stress, space, and time. So, halimbawa dito, magbibigay ako ng scenario, yung sa role. So, sabi mo sa pasyente, ang gusto natin sa pasyente ay ma-regulate or ma-control niya ang kanyang sugar level kasi diabetic siya. Kaya, ayaw natin siyang tataas ang kanyang blood sugar kasi magkakaroon siya ng maraming symptoms. Kaya, gayon. Pero, para mangyari yon as a nurse, kailangan mag-regulate ka or recommend ka ng diet mo, kesyo ayusin mo ang diet mo, ganun. Binibigyan natin sila ng role. Okay, the propositions of King's theory. So the number one is, if perceptual interaction accuracy is present in nurse-client interaction, transaction will occur. So, interaction, it is about working together. Yes, doon lang magkakaroon ng transaction kasi sabi ko nga kanina is ang transaction ay yung pagkakaroon ng positive outcome sa inyong relationship, di ba? And the number two is if nurse and client make transaction, goal will be attained. Yes, tama. Pag nagkakaroon ng transaction, ma-achieve ba yung goals? Yes po. And if nurse and client if goal are attained, satisfaction will occur. Yes, satisfaction. Siyempre, kahit sino naman pasyente, kapag na-attain natin yung goals, there will be satisfaction. And that's given naman. And dito sa number 4 is, so, dito ang measurement para masabi mo na that you have effective as a nurse. Ay kung na-attain mo yung goal mo, di ba? Like, masasabi mo sa dulo na effective kang nurse kung na-attain natin ang goal mo para sa pasyente. So, the number 5 is, if transactions are made in nurse-client interaction, growth and development will be enhanced. Yes, so sa growth, ang highlight natin dito ay ang growth and development. So, ang growth and development as a person po is sa side ng patient and sa side ng nurse, parehas kayong nag-grow. Like, kapag ikaw na nurse is obviously may matutunan ka din. Kasi ang pasyente mo, halimbawa, meron tayong goal na gusto niyang bumaba ang kanyang blood sugar. So, ang gusto niya, tinuturuan mo siyang tinuturuan mo siya ng mga diet, tapos naging effective yon. So, eventually, as a nurse, natuto ka from that experience na sa susunod, mong mga pasyente ay you can recommend that this same diet, ganun. So, we'll grow personally as a nurse, and syempre, si patient din. And si number 6 is, if role expectation and role performance is perceived by nurse and client are congruent, transaction will occur. So, sa number 6 is,
sa expectation will congruent kapag nasa parehong direction kayo na nagkakaugnay. Yun ang ibig sabihin ng congruent. Then nagtatagbo yung goals nyo parehas, kaya magkakaroon ng transaction at ma-attain nyo ang goal nyo pag parehas kayo ng expectation or mangyari. Yes, dahil nagtatagbo ang goals ninyo. And the number 7 is if rule conflict is experienced by nurse or client or both, strays in nurse-client interaction will occur. So, sa number 7, if there's a role conflict, kasi sabi ng pasyente, ikaw yung nurse, ikaw dapat gumawa niyan or mag-effort niyan. So, sa tingin nyo, ma-achieve ang goal nyo na yun? Hindi. Dahil, dapat yung role ng expectation are congruent. Walang nagaganap na conflict. So, the number 8 is if nurse with special knowledge skills communicate appropriate information to client, mutual goal setting and goal attainment will occur. So sa number 8 is the last is the key word here is the mutual. So you start work together to achieve goals. Yun po. Sa prediction of profession. So ipag-connect na lang natin to para mas lalo ni maintindihan, like if there's congruence, like basahin nyo lang, if there's congruence, so katulad ng sabi ko kanina, ang congruence ay magka-match yung kanilang gusto, like magka-align. Kung ano ang gusto mo, gusto niya din. Kung ano yung gusto ng pasyente ay gusto din ng nurse. Kasi mahirap pag yung gusto ng nurse ay ayaw naman ng pasyente. Kasi mahirap i-attain yung goal pag isa lang ang may gusto. Kaya dapat congruous ka for the transaction takes place. Yun po. Okay, the next is nursing metaparagram. So, ang nursing metaparagram ay binubuo ng 4 na concept which are person or human beings, health, environment, and nursing. So, ang mga konseptong ito ay nagbibigay ng guide sa mga nurse patungkol sa pag-aaral sa mga pasyente or pag-aalaga ng mga pasyente. Okay, the number 1 is human beings or person. Ang mga nurse ay dapat na maintindihan nila or maunawaan nila ang pangangailangan ng pasyente tulad ng kanilang diet, for instance, about sa blood sugar ang problema. So yun ay kailangan nilang asikasuhin. And the next is health. So dito, ang nurse ay dapat na works with the patient para matulungan nila ang kanilang pasyente na mapanatili ang kanilang normal blood sugar para maiwasan ang mga complicated. Like for instance, yun yung problema about sa blood. So, the environment, at dito naman sa environment ay nurse dapat na siguraduhin nila ang kapaligiran na maaaring makapekto sa kalusugan ng kanilang pasyente, tulad na lang ng kanilang access sa pagkain, ang suporta and also ang suporta ng pamilya, ganon. So, the last is nursing. So, ang mga nurse ay dapat na magbigay sila ng rule na kisyo ganyan gawin mo, ganon, para mapanatili ang kanilang health and also ang suporta. At pag-aalaga sa pasyente para matulungan silang makarecover agad. Halimbawa, at ang nurse na nag-aalaga sa isang pasyente na may diabetes ay dapat na magtanong sa pasyente tungkol sa kanilang mga nararanasan, ganon. And number 1 is action. Action. Dito sa action, gaya ng sabi ko kanina, ang nurse ay maaaring magbigay ng mga rule tungkol sa tamang paraan ng pag-inom ng gamot, pag-check ng mga asukal na dugo, ganon. And the reaction, dito ay ang pasyente ay maaaring silang mag-react or magtanong tungkol sa mga apekto ng gamot or magtanong ng karagdagang impormasyon sa nurse. And the number 4 is goal of nurse. Ang nurse ay maaaring magtrabaho para matulungan niyang pasyente na mapanatili ang kanilang normal blood sugar kung ang problema nila ay about sa blood sugar para mapadali ang kanilang paggaling. And the number 5 is domain of nurse. Ang nurse ay maaaring mag-works with the patient sa iba't ibang settings tulad ng pag-aalaga ng may sakit, ganun, and etc.
And the last is the function of professional nurse. Dito ay ang nurse ay dapat na maunawaan or maintindihan nila ang mga impormasyon tungkol sa mga sakit ng mga pasyente nila, tungkol sa mga ganon, mga gamot, ganon. Okay, the next is the theory of goal attainment and nursing process assumption. So, para madali, ganito yan. So, ang impormasyon na nakuha natin sa assessment ay gagamitin natin para magbigay sa nursing diagnose. Ang nursing diagnose naman ay nagsisilbing katunayan para sa planning. Ang mga plano naman na ginawa natin sa planning ay sinasagawa naman natin sa implementation. Ang mga resulta naman ng implementation ay sinusuri naman sa evaluation. So, halimbawa, sa una is assessment. So, magtatanong ang nurse sa pasyente, like, kukuha sila ng impormasyon kung ano ang pangangailangan nila, kung ano yung mga nararamdaman nila, ganon. And sa number 2, nursing diagnose is, according naman sa mga impormasyon na nakuha mo sa pasyente, ay gumagawa ka ng nursing diagnose na kung saan napapaloob na doon ang mga problema nila about sa sakit nila, about sa sakit or mga nararamdaman nila. And sa number 3 is planning. So, gumagawa ka ng plano kung paano mo makuha ang goal mo na mapagaling ang pasyente mo. And the number 4 is implementation. So, sa implementation, magbibigay ang nurse ng mga bilin sa pasyente kung paano nila kakainin ang gamot sa mga tamang paraan, ganon, sa tamang oras, ganon din. The last is number 5, evaluation. So, dito sa evaluation, dito ay susuriin ng mga nurse ang mga pasyente pagkatapos ng ilang linggo para makita nila kung ang kanilang dugo ba ay nasa normal na, kung sila ba ay nagkaroon ng mga pagbabago sa kanilang nararamdaman, ganon. And that's all po, thank you.